Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Live from the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Mga kaibigan, unahin po nating muli ang panalangin ng online broadcasters at mobile journalists. Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin ang katotohanan. Magtaglay sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa mga aming katungkulan. Naway magsilbi kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon kung ano ang nakararami. Maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ang aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan ang manaig sa online media. Inaalay namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nagbigay ng kanyang sarili sa sanglibutan. Amen. Si Errol Dakame, ang Kamaong Acero. Alas 6:47 na po ng gabi. Habang papalapit sa Pilipinas, Super Typhoon lalong lumalakas. Equipments po ng DPWH sa nakapreposisyon na bilang paghahanda sa bagyo. Pahayag ni Esperon na nais patalsikin ng tindig Pilipinas ang Pangulo. Pinabulaan na naman po nila Sierda. Samantala, nilinaw po ng Philippine National Police na walang destabilization plot laban kay PRRD. TRO versus Amnesty Revocation, didinggin muna ng Supreme Court. House Committee on Justice, ibinasura po ang impeachment complaint laban po sa 7 justices. COC filing balak i-postpone domino effect sa 2019 elections, ikinababahala po ng COMELEC.
at economic managers na miscalculate daw po ang inflation rate ng Agosto ayon sa Department of Finance. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dacame. Welcome po sa Tigasing Palatuntunang Kamao Ngasero. Sumasa inyo po on HD quality at napapanood po ng live sa buong mundo. Kumusta po kayo? Especially po sa mga OFW na tanging sa online po umaasa at nakadepende po sa mga balitang nais po nilang malaman sa Pilipinas. And we would like to say thank you sa patuloy niyo pong pagsubaybay at pagsuporta po sa Leader News Philippines. Lalo tigit sa lahat sa Kamao Ngasero program. At binabati natin ang isang magandang gabi pa rin ang mga nasa mga pangunahing lansangan at iba't ibang lansangan po sa Metro Manila at patuloy pong natatraffic. Mga nasa karatig na probinsya at lalawigan at mga malalayong kanayunan. Of course, magandang gabi po and happy viewing. Kumusta po ang ating mga ka-DDS worldwide? At mga vloggers po na sumusuporta po sa Pangulong Duterte. At naniniwalang kailangan po nating panigin ang mabilisang pagbabago sa ating bansa. Magandang gabi pong muli. Siyempre, buong persa po ng Leader News Philippines News and Current Affairs Team. Ang Operations Creative and Live Streaming Group. Kasama po natin sa paglilingkod ngayong araw po ng Tuesday. Ngayon po ay 11 na po sa buwan ng Setyembre taong 2018. Nagpapalipad na po ng matayo ng ating palatuntunan Engineer Oliver Licop. Kasama pong nakantabay si Angeline Valencia. All systems ko po tayo sa ating public service at panunungkulan po sa sambayan ng Pilipino. At ngayon mga kaibigan, heto po ang ating katanungan. Ang ating tanong sa bayan mga kapatid, eto ho, sino ang dapat paniwalaan? Ayon po kay Esperon, may destabilization plot. Ang sabi naman po ng PNP, wala. Ulitin natin, sino na ngayon ang dapat paniwalaan ng bayan? Ayon po kay Esperon, ang ating National Security Advisor, meron daw pong destabilization plot laban kay PRRD. Pero ang sabi naman po ng Philippine National Police, wala. Mga kaibigan, samahan niyo po ako hanggang alas 7:45 po ng gabi sa Palatuntunang Kamao Ngasero. Sumali po kayo sa ating programa, mag-comment po kayo. But before anything else, nais ko pong imbitahin kayo na pakilike niyo po muna ang ating FB page ng Leader News Philippines. At isabay niyo po ang inyo pong mga comments. San man kayong dako ng mundo naroon, yan po'y mababasa po natin. Tulad po ni Maldita ako, sabi niya, hello. Hello din. Eileen, good evening dyan sa Cavite. Melanie Puliran, hello. Angie Puso, Manny Roger Brown dyan sa Cavite. At yes sir, Milanio Puliran. Yan. Mina Hernandez Reyes, hello. Ayan. Hi Kuya Errol, God bless po at always and more power to your program. At maganda, maray na banggiman sa aking padi si Mario Cuprada dyan sa Qatar. Si Errol Dacame, ang Kamao Ngasero. Ulitin natin ang ating survey question mga kapatid. Sino baga ang dapat paniwalaan ng taong bayan? Ang sabi po ni General Esperon, may destabilization plot laban kay PRRD. Ang sabi naman po ng PNP, wala. As in, wala. Nalilito po ang taong bayan. Sino baga ang dapat paniwalaan? Si Errol Dacame, ang Kamao Ngasero. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. By the way, doon po sa mga nais sumali ng live sa ating programa, pwede po kayong tumawag sa ating dalawang contact numbers sa studio, 0927-494-2175 sa mga gumagamit po ng Globe at kung Smart Talk and Text naman at Sun ang gamit po ninyo, ay tawagan niyo po ako sa 49 49
736-5000 para makasali po kayo ng live, marinig po ang inyong boses at mapanood po worldwide. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sige, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan. Magandang gabi po sa mga kanayunan. Anong tumama ngayon sa wedding? Kaninang tanghali pala, mamaya pa yung ngayong gabi. Yung resulta po ng wedding, yung panggabi, mga alas 8 pa ho ng gabi. Anong kombinasyon lumabas sa wedding sa inyo pong mga lugar, ha? Abay, akala natin, tumigil na yung mga illegalistang yan. Hindi pa rin! Hindi pa rin! Diyos ko pong mahabagin. Watchovia, Dubai. Nandyan yata si Melanie Puliran sa Watchovia, Dubai. Rich Vicky of Long Ridge, Philippines. Madam Rich Vicky, thank you for watching. Bukas na lang ang meeting natin na Madam Rich Vicky at ang hirap kumpletuhin na yung ating team at laging may mga kanya-kanyang assignments, ano? So, but anyway, sa mga nanonood po sa atin, ang ating survey question muli ay... Sino bagang dapat paniwalaan ng bayan? Ang sabi po ni General Esperon, meron daw pong namumuong destabilization plot laban kay PRRD. Ang sabi naman po ng PNP ay wala. As in, wala. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Magandang gabi po, Sir Errol from Pasukin Riders kami. Mga riders po ito na lagi pong nanonood sa ating palatuntunan. At kumusta po kayo sa inyo pong mga lugar-lugar at this very moment? Ulitin ko, ang ating cellphone number po ay 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mga kapatid, iratsada na po muna natin ang mga balitang ihatid sa atin ng ating mga ubod-sipag na mga Leader News Patrol. Unahin po natin ang report mula sa Senado ng Republika ng Pilipinas na binabantayan po maghapon 24 hours ng ating kasama kumpadring partner Jojo Sicat. Desisyon daw po ng Supreme Court ikinatuwa ni Trillanes. Live mula po sa Senado, partner Jojo Sicat. Magandang gabi, partner. Pasok ka. PFP at ng PNP nang walang warrant of arrest na nanawagan itong si Rodo sa PNP at sa AFP na dapat na respetuhin ang desisyon. Ulitin natin. One more time. Partner Joe, magandang gabi sa'yo. Go ahead, please. Kahit na ibinag ng Korte Suprema itong kanilang kiyaho sa pag-question na sa Proclamation Order 572 ng Palasyo ng Malacanang na binabawi itong amnestiya ni Senador Antonio Trillanes IV, ikinatuwa pa rin ng senador itong ilang bahagi ng desisyon ng kataas-taasang hukuman na ibinalik na ng Supreme Court sa Regional Trial Court itong pag-question sa mga grounds ng Proclamation Order ukol sa application form at ang hindi nito aniya pag-admit sa kasalanan kung saan sinabi ni Trillanes na mabibigyan na sila ng pagkakataon na mapatunayan sa korte na walang basehan yung pagpapawalang visa ng kanyang amnestiya. Iginit pa ng senador na tiyak na mangangamoto itong si Solicitor General Jose Calida kapag ipinatawag nila ito sa korte. Dagdag pa ng Trillanes, sa pagkakataong ito, ipinakita ng Supreme Court yung pagiging independent nito. Ayon nga rito kay Senador Trillanes, it was a carefully worded decision by the Supreme Court. But we are grateful nonetheless that they showed some semblance of independence. Okay? They could have outrightly dismissed the petition altogether, but they knew that we presented a strong case, and the proclamation of Mr. Duterte was or is badly flawed. But nonetheless, they gave him the face-saving way out. So, sa panig naman itong yung abogado nitong si Trillanes na si Atty. Reynaldo Robles, sinabi nito na natutuwa sila sa desisyon
ng Korte Suprema na hindi dapat na-arestuin itong si Trillanes ng AFP at ng PNP nang walang warrant of arrest. Nananawagan itong si Rodo sa PNP at sa AFP na dapat na-restituhin ang desisyon ng Supreme Court na hindi dapat na-arestuin ang senador ng walang warrant of arrest. Ayon nga rito kay Atty. Robles, gratified by the fact the Supreme Court has taken official judicial notice of the commitment of the President not to order his arrest and the commitment of the Armed Forces of the Philippines not to arrest Senator Trillanes without a valid warrant. That has been our problem before. There were public proclamations made to that effect, but the arresting teams are still downstairs. So, yun yung problema namin before. But now that it is the Supreme Court which has taken official notice, if they still arrest Senator Trillanes despite of that, then, in effect, sa Tagalog, binabastos na nila yung Supreme Court pag nangyari yan. So, we are gratified by the ruling of the Supreme Court. We are happy also that the Supreme Court has required the respondents to comment on the petition, because that means that the issue of constitutionality is still alive. They're being required. It's only the factual issues regarding whether or not Senator Trillanes has actually applied for amnesty, which were when given by. dagdag pa ng abogado ng Trillanes na kanila munang aantayin itong official copy mula sa Korte Suprema bago umalis ng Senado ang mambabatas. Ito si Jojo Sicat para sa Leader News Philippines, nagulat. Thank you so much, Partner Jojo. Back-to-back report. Balikan natin si Partner Jojo Sicat sa isa pang ulat patungkol po kay sa Bongo. One minute after 7 in the evening. Balikan natin ang report or balikan natin si Partner Jojo Sicat sa Senado sa isa pang mahalagang balita. Samantala, ulitin muna natin ang ating survey question. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sino na baga ang dapat paniwalaan ng taong bayan? Ayon po kay General Esperon, meron daw pong destabilization plot laban kay PRRD. Ang sabi naman po ng PNP ay wala. As in, wala. Nalilito po ang taong bayan. Sino po ngayon na nagsasabi ng totoo? Yan po ang ating pag-usapan sa loob po ng ating palatuntunan and once again, invited po ang lahat dito po sa ating programa. Welcome na welcome sino man po, tagasan man po kayo, babae, lalaki, nasa Pilipinas, nasa abroad, lahat po kayo, welcome! Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, ready na si Partner Jojo Sicat once more mula po sa Senado. Partner Jojo Sicat, magandang gabi po muli. Inaman itong si Special Assistant to the President Secretary Bongo, itong si Senador Antonio Trillanes report na patunayan itong aligasyon na laban sa kanya ukol sa paratang na senador na may itinasok itong bilyong piso construction contract sa gobyerno. Ito yung naging reaksyon ni Sap Bongo matapos na maihain na nga dito sa Senado yung Senate resolution ni Trillanes na naglalayon na imbestigahan ng kalihim. Ayon dito kay Go, kapag napatunayan ni Trillanes ang aligasyon laban sa kanya, handa ito magbitiw sa pwesto. Subalit kapag hindi ito napatunayan, dapat na magbitiw din sa pwestong senador kahit 7 na buwan na lamang ang nalalabi nito sa pwesto. Ayon nga dito kay Secretary Bongo, ulitin ko sa harapan ng mamamayang Pilipino, kung nakialam ako, kung nag-intervene po ako, meron akong tinawagan na taga DPWH para po makinabang ang aking pamilya o half-brother po, I will resign. Pero pag hindi mo na-prove, wala kang ebidensya o hindi mo na-prove na nakialam po ako, please, resign ka rin sa natitira mong 9 months sa iyong pagiging senador. Ako naman po ang naghahamon sa iyo.
Iginit itong si Sap Bongo na may delikadesa ito kahit nung alkalde pa lamang itong si Pangulong Duterte sa Davao City. Sinabi ng kalihim na kinausap ito noon ng kanyang mga kamag-anak na huwag papasok o makikipagtransaksyon sa City Hall ng Davao dahil kapag nangyari ito, siya ang aalis sa City Hall. Aniya hanggang sa matapos yung termino ng alkalde, hanggang sa maging presidente, hindi ito nakialam sa anumang kontrata ng gobyerno. Hindi naman itinanggi nitong sigo na may negosyo ang pamilya nito, subalit iginit ang senador na ang negosyo ng kanilang pamilya ay hindi pa ito pinanganak at dumadaan ito sa tamang proseso. Sa halip, ibinalik nitong sigo ang paratang kay Trillanes kung saan ang ina o mano ng senador ay pumapasok sa kontrata sa Armed Forces of the Philippines. Ayon nga dito kay Sap Bongo, ako naman ay observe delikadesa. Wala pa yung presidente, wala pang plano maging pangulo ang ating presidente si Mayor Duterte. 2001 hanggang 2016 ay observe delikadesa. Pinagbawalan ko po ang aking pamilya na pumasok sa City Hall. At sinabi ko sa kanila, pag pumasok kayo ng City Hall, ako ang aalis sa City Hall. Hindi na po ako magtatrabaho dito sa City Hall. Pili kayo. So pinili po nila na respetuhin yung gusto ko. Ngayon, hindi ko pwedeng ipagkait sa kanila na magnegosyo. Ang negosyong yan ay negosyo nila. Hindi pa po ako lumabas sa mundong ito. Negosyo na nila yan. Pero ang tanong kung meron bang korupsyon, legal ba ang lahat ng ginawa, sumali ba sila sa bidding, up to Senate to investigate o kahit sino. Pag nakialam ako, meron akong ginawang korupsyon, I will resign. I assure you po, hindi ako nakialam, wala po akong korupsyon. Yan na lang po ang pinapangalagaan ko. Pangalan na lang po namin ni Pangulong Duterte. At yun po ang ipagmamalaki ko sa inyo. Ni piso po, hindi ako nakikialam sa mga ganong klaseng transaksyon or any influence po para sa pamilya ko. Ibabalik ko sa kanya ang tanong ng delikadesa. Nung panahon na siya ay sundalo sa Navy, nung panahon ang tatay niya ay miyembro ng Armed Forces of the Philippines, pinagbawalan ba niya ang kanyang nanay na mag-supply sa Armed Forces of the Philippines? At alam ng buong Armed Forces of the Philippines kung ano po ang negosyo ng kanyang nanay. Pero hindi ko po. Matapos itong paliwanag ni Go, muli nitong inulit yung paghamon sa senador na patunayan ang aligasyon laban sa kanya. Ito, si George Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, partner Jojo Sikat. Lalong umiinit po ang palitan ho ng mga akusasyon. Ano kaya mangyayari dyan sa mga isyong yan? Ay gawin lamang po natin, bantayan po ang lahat ng yan at kami po naman ay nakahandang laging iulat po yan sa inyong lahat para kayo po ay nananatiling impormado po sa mga nangyayari. Tuloy tayo sa iba pang mga balita. Sa Bongo, suportado raw ang isang panibagong liga sa Pilipinas. Narito po ang report ni partner Boyet Guillermo. Partner Boyet, magandang gabi sa iyo. Go ahead please. Alright, standby. 7-7. Parang magandang tayaan sa wedding. 7-7, pompiang 7. By the way, magandang gabi sa mga kaibigan natin po dyan sa Ubando, Bulacan, sa ating kaibigang Mayor Edwin Santos. At syempre sa lahat pong mga kapitanes dyan sa iba't ibang baryo sa Ubando, Bulacan. Ongoing po ngayon ang Singkaban Festival, by the way, sa lalawigan at probinsya po ng Bulacan. No? Binuksan po yan bukas hanggang sa ngayon. Of course, I think that is a one-week festival. So, dun po sa mga nais pong sumaksi, bumisita, manood ng mga palabas po dyan, mga display, mga panuurin. Subukan niyo pong pumunta dyan sa Malolos City, wherein naroon po ang sentro ng selebrasyon ng Singkaban Festival. Alright? At again, kumusta ang mayor ng
Bulacan. Sino ba ngayon ang mayor ng Bulacan? Tahimik, ano? Tahimik na tahimik. Swerte. Bulacan and Ubando, Bulacan na magiging location hosts po ng international airport na itatayo ng San Miguel Corporation chaired by Mr. Ramon Ang. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you daw muna, sabi ng Pasukin Riders kami. Ayan. Good evening also kay Pastor Ram Gambawa. Manoy Jobert Clet, happy birthday tabi sa imo. Magmang kumplianyo at mautming naging maugma at memorable ang selebrasyon mo kan sa imong kumplianyo dyan sa Australia. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Okay, 9 minutes after 7. Ready na si partner Boyd Guillermo sa kanyang report. Sa Bongo, suportado raw ang panibagong liga sa Pilipinas. Alamin natin ang detalye. Partner Boyd, at magandang gabi sa iyo. Go ahead. Boyd. Ng National Athletic Association of School Colleges ng University, si Special Assistant to the President Bongo na ginanap sa Cuneta Astrodome. Dumagundong sa ingay mula sa hiyawan ng mga basketball fans at players ang Go ahead. Ang Cuneta na puno ng tao ng pangakuan ng tulong ni Bongo ang Liga ng Basketball. Sa talumpati ni Bongo, hinikayat nito ang mga estudyante na disiplinahin ang sarili at iwasan ang paggamit ng droga dahil sa nakakasira umano to ng pag-iisip. Umaasa ang Special Assistant to the President na magiging team ng Pilipinas na magmumula sa kanila ang future player ng ating bansa. Inaksihan din ni dating PNP Chief at Bureau of Correction Director Ronaldo Bato de la Rosa ang opening ng Liga ng Basketball at ang ginawang ceremonial toast ni Bongo sa magkatunggaling team. Live mula sa Southern Metro, Boyet Guillermo, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Maraming salamat po, partner Boyet G, sa iyong report na yan. Maganda yung ginagawang yan ni Sap Mongo na hinihikayat niya ang mga kabataan, ang mga Pilipino na gamitin sa sports o igawi sa sports sa mga oras na available o libre kaysa sa masangkot sa mga illegal na bisyo tulad po ng droga at kung ano pang masamang bisyo na nakakasira po ng kinabukasan ng isang kabataang Pilipino. Alright, sige, tuloy-tuloy pa rin po tayo sa mga balita. Mga bagong opisyal po ng Hukbong Federal na numpana. Panoorin po natin ang report ni Binibining Angeline Valencia. Kinilala na ang mga bagong halal na mamumuno sa Hukbong Federal ng kilusang pagbabago. Ito ay isang partidong may layong suportahan ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa kanyang isinusulong na federalismo na walang ibang hangad kundi ang tunay na pagbabago. Ang okasyong ito ay panunumpa ng mga committees, officers and members para sa ganun ay mapagtibay ang kanilang gagampanang posisyon sa partido para sa ganun yung pagkakaisa ay magiging matibay para sa bawat isa sa amin. Naghain na ang partido ng kanilang application sa Commission on Elections. Po namin ibinabalita na matapos pong may submiti sa COMELEC ang aming formal petition sa Hukbong Federal sa Pagbabago. Ito po ay sumasailalim sa isang evaluation upang pagkatapos ay magkaroon ng pagpapalabas ng korupsyon upang ito'y mailagay sa dyaryo at mapasabi sa buong Pilipinas. Sa isinusulong na federalismo, mas magkakaroon ng pagkakaisa ang buong bansa at bawat rehiyong nakapaloob dito. Napapanahon na rin daw na ito ay maisakatuparan na. Sa pamamagitan nito, mas mapepreserba pa ang kultura ng bawat rehiyon at lalawigan. Dahil meron tayong presidente na buos-puso at talagang sinsirad na itakbo yung federalismo, ay huwag nating sayangin yung pagkakataon
nandito na. Walang Kristiyano, walang Muslim, walang Lumads po. Kaya nga tayo, ang Pilipinas ay binubuo ng mahigit 7,000 isla, no? Tulad na sabi ko kanina, iba-ibang paniniwala, iba-ibang kultura, at saka iba-iba yung tribo, no? Sa pamamagitan ng federalismo, mas madaling masosolusyonan ang problema ng bawat rehiyon. Federalism, yung division of power between the national and regional government. At ito'y alam ko matagal nang hinahangad ng ating mga kababayan. Initiated na ito noong 2003 yata, I don't remember. Kaya lang, medyo nagkulang ng signature campaign. So, being a concerned citizen of this republic and being a peace advocate, nakikita po natin yung wisdom ng pagsulong. And it is high time for all of us in this country that we have a president, a great president that comes from Mindanao. Matagal na po sinusulong yung pagkakaroon ng federalismo sa ating bansa. Ngunit sa kakulangan ng determinadong leader upang sagutin ang matagal ng minimithi ng ating mga kababayan, not only from Mindanao but throughout the country. Isang susi sa tunay na tagumpay ay ang pagkakaisa, pagbuklod-buklod, at suportahan natin ang determinadong leadership ng ating mahal na Pangulong President Rodrigo Roa Duterte. Hinihikayat din ng grupong federal ang mamamayang makiisa sa kanilang partidong may hangad ng tunay na pagbabago sa bansa. Naniniwala ang partido na kapag naisakatuparan ang federalismo, tiyak na magkakaisa at uunlad ang bansa. Angeline Valencia para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Angeline. Alright, isa pang importanteng report ang ating panoorin. Balikan natin si Angeline Valencia. Pera-pera pa rin ang lahat ng transaksyon dyan sa COMELEC. Kailan ba yan magbabago? Matapang na pagbabalita at dedikasyong maihatid ang mahalagang impormasyon sa publiko. Ito ang siyang advokasya ng Leader News Philippines President at Anchor na si Errol Dacame na halos 3 dekada na sa industriya ng pagbabalita. Ambassador's Choice Seal Excellence Station Awards is recognizing Brother Errol Dacame as the outstanding premier Christian broadcaster and social network icon 2018. Dahil dito, nabigyan siya ng pagkilala sa Asia Pacific National Excellence Citation. Social New Media Icon Awardee Individual Category. Outstanding Premier Christian Broadcaster and Social Media Network Icon 2018, Ambassador for Model Icon 2018 at Social News Media Services Advocate ay ilan sa kanyang mga natanggap na pagkilala. Ang Royal Elite Group World Class Club ay nagbigay din ng parangal kay Errol Dacame bilang Social New Media Icon Awardee. It is an awarding ceremony for the leaders, educators, pastors, and business icon. And this award will be given also for those who are intently giving their desires and had been in their chosen field for the past 15 years, 20 and 30 years, especially for the Dangal ng Bayan Award. And thank you for the Leader News Philippines for giving us the opportunity to be part of this program of yours and as our one of the partner in media practitioner. Ang mga tumatanggap ng parangal na ito ay dumaan sa matinding pagsusuri. Binibigyan din ng halaga ang karakter. The process is too hard in making and choosing the awardees because of the character, especially. It must be 60% character and 40% of the documents and the nominations coming from other people, and of course the documents and the researches that we are doing in each and every awardee na hindi po nila alam na iniimbestigahan po namin sila. Tumutulong din ang grupo sa pag-aral ng mga bata. Nagbibigay din sila ng suporta sa mga simbahan, pampublikong paaralan at mga Sunday school. Kami po ang Jesus Presence Dance Ministry. Binabati po namin ang lahat ng awardees sa Asia Pacific Excellence Citation. Congratulations! Mabuhay!
Angeline Valencia para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Angeline. Muli, mga kaibigan, sa ngalan po ng mga kasama po natin, mga katuwang po natin, mga lagi po nating nakakasabay sa paglilingkod sa bansa at mga kadamay po natin sa Leader News Philippines. Ang inyo pong lingkod, si Errol Dacame, ang President, CEO, Station Manager po ng Leader News Philippines ay nagpapasalamat siyempre sa mga manonood po natin na walang sawa po sa kanilang pagsuporta sa ating programa, Kamaong Asero at sa Leader News Philippines. Thank you. And kayo po ang dahilan kung bakit patuloy po kaming inspiradong maglingkod araw-araw at hindi po namin pinag-uusapan dito kung kami po ay kumikita rito, no? Ang nasa puso namin ay makapaglingkod. Ang nasa puso namin ay makapaghatid ng totoong balita at malabanan po ang fake news sa online media. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. At again, salamat po sa Asia Pacific Awards, Excellence Awards Incorporated, headed by Reverend Bobby Brimon, at sa mga hurado na muli ay for the second time around tayo po ay kinilala at pinarangalan sa atin pong ginagawa sa online technology na nagagamit po natin sa ating patuloy na paglilingkod sa ating mga minamahal na mga kababayan. Alright, bago natin basahin muli ang ating mga ang mga sagot ng ating mga viewers at mga pagbati, nais po naming muling manawagan na ang Leader News Philippines po ay patuloy na tumatanggap at tatanggap po ng inyo pong mga donasyong kapote at bota. Donasyong anumang halaga para tayo po ay makabili, makalikom ng 200 kapote at bota, which we intended to distribute. Ipamimigay po natin sa mga batang katutubo, mga elementary pupils na katutubo, naglalakad araw-araw mula sa kabundukan, makapasok po lamang sa kanilang mga eskwelahan. Inaabot po ng sama ng panahon, ulan, ang tangi pong ginagamit na pananggalan po ay dahon ng saging. Paramdamin po natin sila ng pag-aruga. Maagang pamasko po natin, kapote at bota. At hinihikayat po namin kayo, kami po'y kumakatok sa inyo po mga ginintuang puso na makibahagi po sa Leader News Philippines Kapote at Bota Project para po sa mga batang katutubo. At nilalayon po natin sila po'y mailigtas sa mga karamdaman at sila po'y maayos na makapagtapos sa kanilang mga pag-aaral sa elementarya. Sa karagdagang impormasyon mga kapatid, tawagan niyo po kami sa 0995-148-3605. At doon po sa mga kababayan natin sa abroad, mga OFW, mga citizens na sa iba't ibang bansa, well, the fastest mode of sending your donation is through Zoom. Ayan, Zoom. Which we can easily access sa BDO, sa SM, sa Cebuana Luilier at makakarating po sa tamang dapat bigyan na mga resipiente ang inyo po mga tulong at yan po ay i-report po namin ng live dito po sa Kamaong Asero program sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, magandang gabi po, Sir Errol. Sabi po ni Pastor Ram Gamboa, panoorin po ninyo ang palatuntunang Bible Cafe mamaya pong alas 8 po ng gabi right after our show, headed by Pastor Ram Gamboa. At by the way, nais po nating ipagpasalamat ng todo-todo ang tulong po ng tropa ni Pastor Ram sa Amerika na nagdala po ng isang magandang regalo na magagamit po ng Leader News Philippines sa news coverage at sa mga documentary shooting natin, filming. Ang isa pong DJI Spark, DJI professional drone. Ayan. So, ang ating production ay magkakaroon na po ng mga aerial shots because of the gift
gift of love from the group of Pastor Ram Gambawa dyan po sa America. Nandito na si Pastor Ram. Siyempre, kagabi napanood nyo na po siya ng live sa studio at mamaya po abangan po ninyo alas 8 po ng gabi. Pastor Ram, once again, maraming salamat po mula po sa aming mga puso at mula po sa aming lahat dito sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ronel Salik Silavorb. Ayan. Hi po, more power to your program po. Magayon ng tabi talaga ang boses mo, Sir Errol. Ay, thank you. Kahit hindi pa kami naghahaponan, parang bigla kaming nabusog sa papuri po ninyo, ha? Sir, babae ba ito? Si Ronelli? Ayan. Thank you, Ronelli. Sana tama ang pronunciation ko ng pangalan mo. Kakaiba kasi ang pangalan mo. Partner Hernan Quiñones. Tama yan, sir. Go, go, go. Congratulations, bro. Sabi niya ni partner Hernan Quiñones ng TPC Business. Yan. Maricar Amores Faipon. Yan. Hi, Maricar. Kumusta ang baby niyo ni partner Jojo Sikat? Kumusta kayo dyan sa Parañaque area? Bro, nakasupport ako sa online at ang TPC Business System. Congrats again at magandang gabi sa iyo at sa buong mundo, bro. Sabi ni partner Hernan Quiñones. Kumusta po ang ating mga kapatid sa TPC Business System? Isa po yung magandang negosyo na pwede niyo pong subukan. One of these days, bibisita sa atin si partner Hernan at may paliwanag yan dito sa ating programa. Good evening, Sir John Sensano. Pag-greet naman po sa baby ko na nagdiriwang po ng kanyang ika-4 na birthday ngayon. Princess Janela Sensano, happy birthday from Mama Tina and Papa John. Ayan. Alright. Sige. Princess Janela Sensano, happy 4th birthday to you, baby Princess Janela from Mama Tina and Papa John. Good evening also to Ma'am Ivy Puso. Kumusta ka na, Ma'am Ivy? Ayan. Hindi na natin may tuloy-tuloy yung pagbisita namin dyan sa inyo. Kumusta na yung pinoproblema po ninyong mga bangaw galing sa poultry farm na nakaka-apekto po sa inyong negosyo? Just in case meron pa rin pinoproblema kayo dyan sa Batangas, just let us know para ma-action na natin, ha? Tayo po ay bukas sa mga public service na ganyan. Nel Ganado, magandang hapon po. A viewer from Doha, Qatar. Yan. Magandang gabi po sa mga taga Doha, Qatar. Nel Ganado at sa mga katropa mo dyan sa Doha, Qatar. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunan. Ayan, sige. May report yata si Nolan. Check mo nga, bro. Pahabol na report. Panoorin muna natin. Pahabol na report ni Nolan Oriola, mga kaibigan, sa oras na alas 7:27 na po ng gabi. Saglit ha, ihanda natin ang report ni Nolan Oriola at nang maipaalam natin sa ating mga taga-panood. By the way, congratulations po sa mga kasama nating opisyal ng Hukbong Federal Kilusang Pagbabago, chaired and founded by our President Domingo Aspiras Cañero. Ang Vice President po ay si Attorney Batas Mauricio, who also served as the National Legal Counsel. At ang Treasurer, of course, ay si Dato Sukarno Almoro. Yan, ang Executive Director po natin, si Jawar Sandoval na nasa ibang bansa. Samantala, yung iba pang mga committee chairman, of course, ang inyo pong lingkod, ang inaatasan pong maging National
spokesperson ng Hukbong Federal Kilusang Pagbabago. Salamat po sa tiwala, Sir Doming Kadoming. At bilang International Public Information Officer po ng Hukbong Federal Kilusang Pagbabago. Isa pang mabigat na atas na naibigay po sa atin ang maging chairman po ng Grievance and Dispute Resolution Committee Chairman. Ayan. Bibigat, ano? And then again, gagawin po natin ang ating makakaya upang magampanan ang tiwalang pinagkaloob po sa atin ng pamunuan po ng Hukbong Federal Kilusang Pagbabago sa pangunguna po ng ating mahal na Pangulo, Kadoming Aspiras Cañero. At tayo po ay patuloy na nagpapapatatag ng ating samahan down to the municipal level at may mga naitalaga na po tayong mga provincial chairman, magtatalaga po tayo ng mga municipal chairman, city chairman, regional chairman para po mas tumatag ang ating samahang Hukbong Federal Kilusang Pagbabago na ang core value po ay una, suportahan po sa good governance ang Pangulong Duterte. Pangalawa, suportahan po ang isinusulong na federal system of government at ang pagsuporta po ng todo-todo sa kilusang pagbabago, ang pagkakaroon po ng talagang tunay na pagbabago. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, ready na yata si partner Nolan Ariola? Sige, ready na yata? Wala pa? At exactly 30 minutes makalipas po ang alas 7 ng gabi, ulitin natin yung ating survey question. Sino ang dapat paniwalaan ng taong bayan, mga kapatid? Ang sabi po ni General Esperon, meron daw pong destabilization plot laban sa Pangulong Rodrigo Duterte. Pero ang sabi naman po ng Philippine National Police, wala naman. Nakakalito, ano? Sa tingin po ninyo, sino ang dapat paniwalaan ng taong bayan sa magkasalungat na impormasyon na lumulutang po sa ating lipunan? Sumali po kayo sa ating talastasan. Mag-comment po kayo sa ating live FB page ng Leader News Philippines at yan po ibabasahin po natin. John Sensano, congrats Sir Errol. Mina Hernandez Reyes, wow, congrats Kuya Errol. Yan. Who else? Ina Nipomuceno from Malaysia. Ayan. Magandang gabi po sa asawa ko dyan, si Darrell Solis de la Vega, si Neil Ganado. Yan pala. From Doha, Qatar. Tuloy-tuloy po tayo. Samantala, mga kaibigan, tayo po ay nananalangin na yung super typhoon na Mangkhut. International name po na Mangkhut. Sana ho ay palagpasin na po ng ating Panginoong Diyos at wag na pong hayaang maglandfall sa anumang lugar sa Pilipinas. Sobra-sobra na po ang kahirapang nararanasan ng mga Pilipino. Ang ekonomiya po natin ay hindi inaayos ng mga pinagkatiwalaang economic managers ng presidente. Nagkakalat po silang lahat at ang resulta, nahihirapan po tayong lahat ng mga ordinaryong Pilipino. Mabuti sila, yung mga napagkatiwalaan ay may mga pagkalalaking sweldo. Ang problema, malalaki nga ang sweldo, hindi po nagagampanan ng tama ang kanilang mga tungkulin. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan po ang problema natin. Kaya nga po, nakalulungkot na marami po sa napagkatiwalaan ng presidente ang mga engot, mga incompetent, mga inutil na sa halip na sumunod, sundan ang gabay po ng presidente para sa magandang pamamahala kung ano-ano po ang pinaggagawa para lamang po sa kanilang mga personal at vested interest. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero.
Sila-sila po ang naghahatakan, sila-sila po ang nagngangat-ngatan, ng epekto po ay nagpapahirap sa sambayan ng Pilipino at ang epekto po ay tumatama po sa ating mahal na presidente. Ay nako, kailan ba yan? Kailan ba yung mga gagong yan magmababaklas sa kanilang mga pwesto? Saglit lamang, balikan natin ang ating discussion sa isyong yan. Ready na si partner Nolan Ariola. Reaction daw sa grado ng Pangulo. Alamin. Ito po ang report ni partner Nolan Ariola. Nolan, magandang gabi sa'yo. Go ahead, please. Magandang gabi kasamang Errol. Pulsahan natin ang reaksyon nating mga kababayan ukol sa grado ng Pangulong Duterte sa kabila ng pagtaas ng bilihin at pagbagsak ng piso kontra dolyar. Narito ang aking report. 5 ang binigay na grado ni Ginoong Jaime Rabembe ng Pasig City sa usapin ng pagtaas ng bilihin at pagbagsak ng piso kontra dolyar. Ang hindi pagbibigay ng kalutasan sa kahirapan ang idinahilan ni Rabembe. Anya, nababaon na daw siya sa utang na siyang inaasahan ng kanilang pamilya para makabangon. Mas lalo daw siyang nahihirapan sa pamumuno ni Duterte kumpara sa dating administrasyon ni Pangulong Aquino. 5, dahil sa hindi niya bibigyan ng kalunasan ng kahirapan, pagtas ng halaga ng mga bilihin, tinti. Paano may bibigay kong grado sa kanya? Lalo akong nahihirapan sa pamumuno niya. Nung panahon ni Pinoy, medyo magaang pa ang buhay namin noon. Kahit paano, nakakain pa ng katubig sa araw. Ngayon, halos minsan hindi na kumakain. Si Danny Boy na isang takatak vendor, ang pagtitinda ng sigarilyo ang tanging niyang inaasahang hanapbuhay ay parang daga na tago ng tago para lang makaiwas sa paghuli ng mga otoridad dahil mahigpit ay pinagbabawal sa Pasig Mega Market ang pagtitinda ng sigarilyo. Si Danny Boy na isang takatak vendor, ang pagtitinda ng sigarilyo ang tanging niyang inaasahang hanapbuhay ay parang daga na tago ng tago para lang makaiwas sa paghuli ng mga otoridad dahil mahigpit ay pinagbabawal sa Pasig Mega Market ang pagtitinda ng sigarilyo. Ang hirap ng buhay, dapat siyempre ito pagkain na lang ito eh. Tapos huli pa, iniitikan pa. Wala nang gagawin namin. Pero may pamilya rin kami. Hindi naman kami nag-iisa, siyempre pamilyado. Paano kakain namin ang mangyayari? Ayon naman kay Ginoong Marianito Peregrine ng Pasig, dapat na daw palitan ang administrasyong Duterte dahil hindi naman daw tinupad ni Duterte at mga naunang presidente ang pangako sa taong bayan na ibababa ang mga presyo ng bilihin bagkos ay lalo pa itong tumaas sa mga pamilyang bayan. Palitan. Bakit po? Administrasyon. Dahil kasi unang-una na nung panahon na kay Marcos pangako bababa ang mga bilihin. Kay Aquino ibababa rin ang bilihin. Tapos kay Ramos bababa rin ang bilihin. Hanggang ngayon ang pangako ibababa ang bilihin. Bakit hindi pa rin bumaba? Nolan Ariola, Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Dapat magtrabaho talaga ang mga economic managers ng administrasyon sapagkat sila po ang pinagkatiwalaan ng presidente pero parang sila po ang nagpapahamak mismo sa presidente. Di ba? They were trusted supposedly to be the lieutenants of the president to handle the national economy pero tila baga nagkakalat po sila na ang napapahamak po ay ang Pangulong Duterte. Maganda po ang adhikain ng presidente natin at sinusuportahan po natin ang ating mahal na Pangulong Duterte. Ang problema, marami po ang pekeng nakaupo na nagpapanggap na sila po'y katuwang ng Pangulo pero nakikita po sa resulta ang kanilang tunay na kulay. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Batiin muna natin si Flora Mer Blanco Burgos. Ayan, hi Flora Mer. As promised, ayan, I greeted you. Si Chinita Padilla Handunero. Hi Chinita, kumusta ka na?
At Mani Junbor Nasal, kumusta kayong lahat? Mani Roger Bron at si kaibigang Samuel Anticamara, Samuel Boyet Anticamara at sa ating kababayang si Abner Parum. Congrats, sir, sabi niya. Hi Kuya, watching from Malaysia, sabi ni Ina ni Pumiseno, ang aking pinsan dyan sa Malaysia. Congrats Kuya, sabi niya. Jocelyn Villarosa is flashing a thumbs up. And Avi Crimulya, huwag ka kasing magtinda ng sigarilyo, tinda ka ng tinda, magtinda ka na lang ng candy. Mami, makarali nga kayo, huwag kayong mangmang. Ayan. Oo nga, di ba? May mas magandang paninda kaysa sa sigarilyo. Bisyo ang sigarilyo eh. Di ba? Alam naman natin ang sigarilyo eh. Masama sa kalusugan. So, pagkain na lang ang itinda para mas maganda. Wrong mindset, bro. Ang kahirapan natin ngayon ay dahil sa dictation natin sa ating mga buhay lang po. Tandaan kung ang dictation natin noon ay yun ang resulta natin ngayon. Kung ano ang dictation mo sa isip mo ngayon, ayun po ang resulta natin to the future. Huwag isisi sa Pangulo. Ang may kasalanan ay ang tao rin mismo at hindi ang nakaupo sa kapangyarihan ngayon. At iba pang mga ang may kasalanan, mga tao na nakaupo sa kapangyarihan ngayon at ibang mga nasa Senado. Kuya, pag-greet naman si Noemi, September 12 at si Rochelle, September 13 na birthday nilang dalawa. Noemi, inaanak na Noemi bukas. Ka-birthday ni Noemi si Hedrick, bukas din, yung aking bunso. Hedrick, baby Hedrick, from all of us dito sa Leader News Philippines. Anak ko, happy birthday. At si inaanak Noemi, bukas din. I-text kita, Noemi. Kung makapagpansit ka man lamang dyan sa nasa Cagayan sila, Noemi. Pasensya ka na, hindi ako nakakasagot sa mga chat mo kagad sapagkat busy ang inyong ninong. Yan. At si Rochelle, sa September 13, kumusta ka na, Rochelle? Nasa na ba si Rochelle ngayon? The last time I've known si Rochelle ay isang teller sa Villarica Pawn Shop. Nandiyan pa rin ba siya sa Villarica Pawn Shop? Mama Jing, magandang gabi po. Mama Jing, thank you for watching. At dapat wag nang gumawa ng mga sigarilyo para wala ng Yossi or gumagawa ng Yossi. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Padala mo sa akin, gift mo kay Noemi at kay Rochelle. Sabi ni Ina, bakit kailangan pang umikot sa Malaysia? Nandito sila sa Pilipinas. Kau talaga ha, yung regalo mo ang ipadala mo na kasi malayo-layo pa. Malaysia pa yan ha, malayo pa ang liliparan. DDS Worldwide, mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat. Again, as promised ng Leader News Philippines, bibigyan natin po ng program ang ating mga ka-DDS Worldwide dito po sa Leader News Philippines para sabay-sabay po tayo makapaglingkod sa sambayan ng Pilipino and lutuin na po natin, i-finalize natin. Partner Junbor Nasal, kasama po natin ang mga kasama, mga kapatid sa Philippine Online Broadcasters Association. Ang binabalak po nating National Summit, Online Broadcasters and Bloggers Summit, hopefully magawa natin bago po magpasko, no? Bago magpasko. Online Broadcasters and Bloggers National Summit. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kuya, uuwi naman kami sa katapusan nitong katapusan. Okay, welcome back. Pasalubong namin. Pasalubong namin. Sige, tuloy tayo. Repeat our question. Habang ang oras po natin ay napakabilis. 42 minutos na po makalipas ang alas 7 po ng gabi. Sino ba ang dapat paniwalaan po ng taong bayan? Ang ayon po kay Esperon, General Hermogenes Esperon, ang National Security Council Security Advisor, meron daw pong destabilization plot laban kay Presidente Duterte.
Ang sabi naman po ng PNP, wala naman. Ay nako, ako po mismo litong-lito. Sino ba ang dapat paniwalaan? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, mga kaibigan, sa bilis po ng ating oras, balikan na po natin ang ating mga isyong importante na nangyari maghapon sa ating bansa. Habang papalapit po ng Pilipinas, Super Typhoon lalong lumalakas. Equipments naman po ng DPWH nakapreposisyon na bilang paghahanda sa bagyo. Pahayag ni Esperon na nais patalsikin ng tindig Pilipinas. Ang Pangulo pinabulaan na naman po ni La Sierda. Samantala sa kaugnay na balita, nilinaw naman po ng PNP na walang destabilization plot laban po kay PRRD. TRO naman na inihirit po ni Trillanes laban sa amnesty revocation, didinggin na muna sa Supreme Court. House Justice Committee, ibinasura na po ang impeachment complaint laban po sa 7 justices. CLC filing na balak ipospon may domino effect sa 2019 elections. Ikinababahala po yan ng COMELEC at economic managers na miscalculate daw po ang inflation rate noong Agosto ayon po sa Department of Finance. Ihabol natin ang ating panayam kay Congressman Teddy Bagilat. Tawagan na natin. Ayaw makontak? Nasa hearing na yata, no? Kanina pa kasi nag-aantay yan. Anyway, di bale, si Congressman Teddy Bagilat kasi isa po yan sa nag-file po ng impeachment complaint laban po sa 7 maestrado po ng Supreme Court. So, ibinasura na po ang kanilang reklamo ng House Justice Committee sapagkat ginawa lamang daw po, ang sabi po ng House Justice Committee, na mayorya ang boto sa pagbasura. Ginawa lamang daw po ng mga maestrado ang kanilang katungkulan na desisyonan po ang co-warrant of petition ng Solicitor General. Nagpatalsik po sa dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno. At kapag ka daw ay pinagbigyan ang impeachment complaint, madidiskaril daw po ang Supreme Court sapagkat mawawalan ng quorum ang naturang kataas-taasang hukuman. Batiin natin ang good evening si Julie sa Pitola, Makasa. Julie, taga saan ka, Julie? At sa mga kasama mo dyan, kumusta na lamang? Ipadala mo gift mo sa dalawa. Talagang tutukan, ano? Insan, tutukan talaga. Kulang na lang 45. Okay, tuloy tayo! Wala na si Congressman Teddy, bukas na lang. Hindi na makontak sapagkat kanina pa ho ang schedule natin. Medyo nabisi na yung mama. Ang congressman po ng Ifugao na isa po sa mga complainant sa impeachment case na previously ay sinabi na po ng Justice Committee na sufficient informed. Itong hearing kanina ay dapat didesisyonan kung sufficient or may sufficiency in substance. Ang nangyari, 7 sabay sabi ng 3 points, swak sa basurahan ng House Justice Committee ang impeachment complaint laban sa mga maestrado, mga kaibigan. Ulitin natin ang ating panalangin na sana po ay wag nang tumama sa alinmang bahagi ng kalupaan ng Pilipinas ang Super Typhoon Mangkhut na ayon po sa Pag-asa ang pagbugso ay aabot daw po sa 240 kilometers per hour. Diyos ko po, napakalakas talaga ng Super Typhoon. Sana po lumihis na lamang po yan at mapunta na lamang po sa karagatan at wag na po yung tumama sa Pilipinas. Kuya, dami mo ng utang kasi sa mga inaanak mo. Nasingil, nasingil. Magkikita-kita rin tayo. Who else?
Welcome sa ayan. Sino to? Nagmi-meeting po ngayon yung ating mga kasama sa National Headquarters po ng Hukbong Federal Kilusang Pagbabago. At sana'y marami tayong mabuong magagandang bagay na pwedeng itulong sa ating mahal na Pangulong Duterte. At ngayon, kung tayo po ang tatanungin sa ating Tanong sa Bayan, o kung tayo po ang sasagot sa ating Tanong sa Bayan, mga kaibigan, sadyang nakakalito, kung ang mga nakaupo ay magkakaiba ang pahayag, magkakaibang statement, ang impact po niyan ay nalilito po ang taong bayan. This is a very serious matter sapagkat it pertains to security. Destabilization ay, kung makikita po ninyo, ng bansa po natin, ay mas marami pong problema. Ang sabi po ng PNP, wala silang panahon sa mga political issues tulad po ng destabilization. Bagkus sila daw po ay magpapatuloy na pagkakalooban ng sufficient security ang mga mamamayan. Salamat po sa Philippine National Police at sa patuloy niyo pong pagtupad sa inyo pong mga tungkulin. Sana po ganun din po ang mga sundalo. But overall, siyempre, ang ating Pangulo ay may ginagampan ng tungkulin para po sa sambayan ng Pilipino. Pagtulong-tulungan natin ang lahat ng problema sa ating bansa. Ang ikatatagumpay po ng pamamahala ng isang Pangulo ay nakadepende pa rin po sa suporta ng taong bayan. Nakikiusap po tayo, iisa lamang po ang ating bansang Pilipinas. Wala pong ibang dapat magtulong-tulong, wala pong ibang maapektuhan kung tayo po ay mag-aaway-away, at magpapagalingan, magkakaroon ng tunggalian, tayo rin po ang masisira. Again, nakikiusap po ako, tayo po ay magkaisa. Let's unite for a better Philippines. Tulungan po natin ang ating Pangulong Duterte na isang legal na presidente, ibinuto po ng mayoryang mga Pilipino. At nang sa ganon, yung inahanap po nating pagbabago ay sadyang makamtan po natin. Nakikiusap din po kami sa mga napagkatiwalaan ng presidente. Magsipagtrabaho kayong mga ugok kayo. Magtrabaho kayo ayon po sa minimiting magandang kinabukasan ng ating mahal na Pangulong Duterte. Tulungan niyo po ang ating Pangulo at huwag niyo pong ipahamak. Marami ngayon siya nakaupo. Iba't ibang ahensya ng gobyerno ipinapahamak po ang Pangulo sa mata ng taong bayan. Sana po ang mga taong yan ay baklasin na ng Pangulong Duterte at palitan po ng mga matitino at mas kwalipikadong mga Pilipino na truly makakatuwang niya po sa kanyang panunungkulan towards the end of his term. Mga kaibigan, sa ngalan po ng buong pwersa ng Leader ng Philippines, News and Current Affairs Team, Operations Creative Live Streaming, headed by Engineer Oliver Licop, Creative Director Mark Anthony Reynoso, Program Producer, Angeline Valencia, and Special Assistant to the President, Noli Sulueta. Umiiling si Noli, Special Assistant to the President, Noli Sulueta. Parang sapbongo. Baka maimbestigahan ka rin. May kontrata ka na rin ba? Marami ka nang pinasok na... Wala naman, si Sap Bongo walang ganyan Alam niyo po, si Sap Bongo, bago pa man nanungkulan na pasama kay Presidente, bilyonaryo na yan. Dahil ang kanyang pamilya ay talagang nasa construction business. Wala tayong narinig na kasong kinasangkutan ng mga yan. So, sige! Again, mga minamahal nating mga kababayang Pilipino, tayo po ay magkaisa, magtulong-tulong. Let's do what we can do for the good of our country. Huwag tayong mag-away-away. Huwag po tayong magpapagalingan. Magtulungan tayo. Alalayan natin ang presidente natin. Nang sa ganon, ang pangarap po nating pag-unlad, pangarap nating magandang buhay ay sadyang makamit po natin. Ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.
Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now.